Mm. Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard at sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng sumisikat. Ito po, bago sumisikat, grilled balut. Ang dami po ngayon nagninegosyo nito. Nagba-viral po ito sa social media. So ito po, medyo pinalevel up lang po natin. Inihaw, tapos nilagyan lang po natin yan, yung sweet and spicy garlic. Tapos may halo lang po olive oil. Tapos gusto nyo honey or kaya sugar po, konting sugar. And then yun lang po. Tapos maraming sili. Halo nyo lang po yan dyan. Tapos lagyan nyo lang rin po ng konting tubig para po mas dumami po yung ilalagay nyo po rito. Yung sinalin po natin kanina. Yan, bago po tayo magsimula, pray pa muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilob nyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sa amin, sumasala po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami mayroong makakain sa araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalahin ko sa inyong buktong anak. Sa oras ito na matapagtas amin. So, tingnan nga natin kung masarap po talaga. Anong kagat po para sa inyo? Mm. Sarap. Try nyo po sa bahay. Masarap po pala yung tinatakpan kasi yung aroma po ng yung charcoal. Yung grilled po na ano ba tawag yan? Yung smoke flavor. Meron po. Mm. Sarap pala pag olive oil po. Hinalo nyo pinakamantika niya. Ano po, nilevel up nga ang balot. Oh, po.
Sarap ng manamis-namis. Yung bawang po, ano nyo muna, gigisa golden brown para masarap. Promise po, masarap nga. Mas masarap po talaga medyo spicy. Sarap. Wow. Tapos, bigyan ng sauce. Sarap. Grabe, sarap. Mahirap po kasi makapal. Ito bang po maingay. Sarap simutin yung ano niya. Pinaka-sauce. Kasi yung pong pinakasabon to, kung mapapansin nyo, nandun din po kasama po rito. Kaya po siguro malasa po talaga. Ayan, no? Ganda. Natutusok din pala. Tingnan niyo po yung pinaka-sauce natin, no? Ganda ng kulay, oh. Sarap. Actually, pwede talagang ulam po Sa ibang bansa ko kasi rin to, ano. Ewan ko kung nagaya po natin, ha. May nakita ko kasi sa Thailand dito, Napanood ko po sa YouTube. Oh. Grabe. Buo po, oh.
sarap ng sauce. Sabi ngayon lang po ako nakatikim nito. Kasi sa mga nagnegosyo po, 30 pesos po isa. Ngayon kung bibili naman kayo sa palengke, gusto niyo makamura, bibili po kayo ng hilaw. Tapos, gusto niyo kayo na po yung maglalaga. Isang oras lang ho naman, lagaan niya kung madami. Madami yan. Tapos bili ko kayo ganito, kayo mismong rekta na sa grill, mismo merong shell kung gusto nila. Ito mas gusto ko kasi ganito, gusto ko yun. Talagang mahalo po yung sauce talaga. Sobrang sarap. Oh. Tigas na laki. Try nyo po. Masarap na experience na medyo kakaiba ho talaga. Level up po yung balot. Last bite pa para sa inyo.